Hindi ka rin rogyan, nga ibasa na ito pagkasalitaan, hindi kalman lang ni pagkayam tayong Albert. Sagutahin nga rin sulat. Idi kalman lang. Idi kalman lang manong nemi tadamo mitag-date keni Susan. Uwain manong nemi talo nga bulan lang nga inarim ko isun na kalpasan na kit inaklon na. Sana iset itingkam pa nag-date manong nemi keni Susan. Ni Susan manong nemi kit ison iti may kapito. Nagbalin nga girlfriend ko. Imo na, idadak pala yung ti college manong nadaanak ti duwa nga girlfriend ni nagbasbasak pala yung ti college. Naalak ti kinababayad ng kaduwa. So nalayang manong, taradyain mo na, samot nga virgin, o radya may kaduwa, sa nga virgin. Kaya gabuta sana ka seryoso, manong nemi, seryoso ako ma, no once nga natuktalak kit virgin isuna. Once kami nga matuktalak nga saan nga virgin gaslalat ay umikay tiriknak. Diya ka mo manong, taksaladya kung kaya't pa nga ulitin nga rakupen nga agkan ti babae no maamuak nga saan nga siyakti mo na. Nang ro na no maamuak nga saan lang nga dududuwa taltalo. Diyan mo. Dati kayat ko kumamanong na yung mikit babae nga siyak pa lang tinakaarakop, nakaagik kan, nakatagikwak ang kuwana. Nagraduara kiti kolegyo, nadaanak ti trabaho manong dimteng ti may katlo nga babae ti biyag ko, may katlo, may kapat, may kalima, may kanem. Nakaskas di manong nemi, ngawan ti masarakak ng virgin. Iredamok ti mga opisina manong nemi, aday din nga nadanon ko ni Dani nga ka-opisina. Duwa nga tawen, nga ka-opisinaan kami, di agasawa ni Dani. Siyak ti best man na. Nagkumpadre kampay kini Dani manong nemi, idi tagbunyag ti nauna nga putot na. At ko na kanyak, oh, Albert, doon ka agasawa. Doon ti anak mi kinibakat ko, kinikumadrem, di ka pinag-asawa. Ako pinasarakan ka sa wahay. Abay, may kanam patre, may kanam nga babae ti biyag ko. Still, saan nga virgin? Hanggang makasapulitan ti virgin partner. So nga mag-aglaklakay ka nga baron mo, the virgin ti sapsapulam. Hindi ta na mamuk ni Susan manong nemi. Damagay ko man, virgin mo na saan? Mabainak mo. Ngayon pa nagkunak manong nemi. Kito, virgin pa lang. Agasam, fresh graduate manong. Namamok isuna, idita, imatadarak iti party, kadadamat isuna. Dito ko nga namuan manong nemi, nakaradraduar na lang. Kinabot no na, iti pa nagpropose ko, tinulunga kasi break iti trabaho. Dahil tamatan tiga po na no api nga, anad na nga na isodektric na nakanyak, kabuta na tulunga. Siyak, tinangisirek ang kuha na iti opisina, gabuta amamuk unay, iti aking kukuha iti opisina. Ang daton ko panagayat ko, inaklon na kalpasan 3 months, itang date kami. Awampay din date ko manong nemi, nga damo nga date, nga jack, maipan iti hotel. So nga, di adda kami manong nemi iti restaurant, iti itaugak dagiti duwa nga baso. Sa ako'y nyawat kayong kuha natin may isang baso. Cheers! Celebraran ta. Ito mo na nga date ta. Huh? Okay. Cheers! Apo! Nagmayatin manong nemi, iti pa naginom mi. Sakam nagpulutan, magustuhan na kano manong nemi, tinaidasara pulutan. Susan. Nakaragsak ka. Apay ko naman naragsak ka. E ba't siyempre, kadait ko ti babae nga patpatag ko. May kamanua ka babae ti biyag mo, Albert, sa mga salutsudan.
tapay. Kaputa si Kanti Maudi. Kahit mo sawan, gumanat kan. Kaputa, malakayan kan. Manulang tatawin ko mo, sikamat. Awang bay 30. Yeah, katwintok pa lang. 22. Katuan. No, asawain ka ita. Tento next year kita ganak ka. Di, okay na okay. Sa amin nga naibus manong name iti arak in order ko. Iti tamangan kami kat malpas kami nga mangan. Let's go. Sa dino. Ito hotel. Biglang ngaliko asigod Sadya nga ituloy tuminom. Bitina eh. Uri siyak. Kahit kuwit nga ituloy tuminom. Let's go. Okay. Iti unag ti sila ti may isang hotel manong name di makastrek kami. Dinagos ko ni Rakop manong name ni Susan. Sa ako'y namalanda kiti lips na. Iti nakapapaot man. Nakapapaot ko na tamo na nga balsen. Sa ako'y naprusan ti barokong nga. Ikadag kumantirwatan nangam ko na. Wait. Agtutur ka, Albert. Ituloy tapay tuminom. Ha? Nemi imas ti romansa. No, mayatino. Inimbatak nga rod nga nung nemi ket linoktak ti sobra pangted ni nga arak ket tinaugak na kini dua baso. Cheers! Another cheers! Nagmayat ti minum ti arak. Namintlo kami nga nagtinaog manong nemi idita sumre ket sunay ti banyo. Inlak na ti ritaw manong. Hindi na kahit nga sirkat. Tinugtog ko. Susan, hey, wait! Ilokat mo taggadan ta. Nailit ti banyo. Umuna ako na sumaruno kanto. Pinakinayat mano. Iti rumwaren, iti banyo, imbalabal na lang ti tuwali at ibagina. Inikat ko nga't aginutan. Uy, bastos ka! Anong orteramatik at tuwalyan, nung alain? Gusto ko nataray naman nung naming nga naman ng alat ti ules kat isot yung balabalan di magina. Sabi kami ni bayin mo pa lang. Kurka, pabigla-bigla ka. Di may mayat na inutom tong ikaten. Di ba? Sa bagay, inutom tong ikaten. Ipababa. Sige, nga nagdigusan. Nagdigusak met manong naming kumanat at talaga na tuturturoso. Nung mabaril na ko, mama, nung naming it, ay bakisudat, at ito yung banyo. Kaming karigatak, manong naming at tinaratirik na, agtuturo ka, kung nakapagbagunyak dati mabagbagi, tuturo ka, pero may nakarungrungsot. Iti sa bunak, iti turturusok manong naming, kurga, agtuturo ka. Makadi ko sa akon manong naming, balabal ko matin dito baliya. Muara ko niti banyo. Wow. Agin tuturog sa aman naulsa na king ganit itengad naman. Pinatay ko ti silaw manong nemi ket adda madlataran na ti silaw nga sumrek iti sarming. Medyo nalawag mata makitak manong. Si magpatak iti katre enikat kun ti tuwalya awanen apulos ti suot ko manong. Romong-rungsot nga talaga ti mama dito turuturuso. Inininot kong minikatin pababati ules kadaytan manong. Naibaskagan ti duwa mansanas. Imunan ngayon namulak sa kinunot-not manong nemi akoslak lagdedede. Sako inigkaman nga pinisilpusel ti may saman-saman. Albert. Susan. May gimas di kiti mansanas. Madlaw ko manong naming isla medyo umapupes. Saan samat nga virgin di kiti adda. Di barokong nauna. Madi. Naipes. Tuloy ko lang manong naming kinagat-kagat.
Tapno di kasta, ket mangig ko ti asog na nga dadamang paaros kanya. Oh, Albert. Sa ako'y nga to ti ulok kay namalak na bibig na tinapaw. Albert. Oh. Ti may sa nga imak ting garawa kiti baba tinagbaitan di kiti legs na manong. Nakasabsaburan manong. Nakabasbasan iti baba. Laga nga nadanumso na manong. Pinadas ko manong naming ang karawa ti ramay ko, testing ko nak tinagam ko. Siyempre nasumrek ti ramay ko saan nga virgin. Ngim inipit na ti imak manong. Gurga. Albert, nasakit. Ha? Nasakit? Abay taramay mo to sarang. Sorry Dapat nakaburburnok. Kapertil ko ngamin. Pakaram ako na Albert. Kinarawan naman kanyak manong naimig at nakiktot. Nagdakal. Masin lang na ita. Hindi kasama kaya. I-testing na. Ha? Di ta palang iwat mo ito muna pang testingan ta. Asta. Anong name? Pinakan ko iso ng sana kanangan. Medyo agamaka kabuta nga nadaroy. Ang mga numalmesak bumatok ako na. Naglaing manong name. Ket gabuta. Amangan ko nak nujak madarod tirik na. Inaksot kon. Sa ko pinandagan ng manong name. Get ready. Oh, Albert. Isaganam. Okay. Isaganak ti amin. Hindi sarag ko manong name ti amok agad virgin na nasakit ko na o sarag ti ramay ko. Suwak. Rimsuod mo ti. Sila na yabutin manong name ti armas ko. Oh, Albert. Go, Albert. Apingin sardeng mo. Inyusok mo, kalpasan na isardeng mo. Sige na. Kung na, yukuyok na tipatong naman. Ganda tamad na. Hangabaling mo na. Sa hangabaling nga natuktalak nga saan nga virgin. Tinaskan ituloy ko Intuloy ko manong naming at syempre adadamat ang maparugso tiriknak ti kasadya nga panagasog na ako na paspasam Bert Albert paspasam Albert iti mapagustuhan ng tiriknak manong naming dim sa agad kaya panak iti banyo pinaliwak tinagdigos ito rumwara kiti banyo manong naming suot ko ti brief ko, ti pantalong ko, ti t-shirt ko. Intuloy ko ti minum. Bimangon matiso na manong naming kat inarakop na kitidikodak. Apay, naging lang ti first round. Ti amo kakit madamdama ka ngagdikos, ngagsukat, kanituloy ti maginom. Di kayo ko another round, check man timang romansakin ka. Kasi lang makawawidan kan. Apay, what's wrong? Saan ka magkana, Virgin? Ha? Nasakit ko na may tay. Aramat at tilamay ko. Natatindog ta kukum. Siyempre nasakit. Tiamok kat Virgin ka. 23 taon mo ang ka, Virgin. Napagsapsapol ka ti Virgin? Sapsapolek. Tabi masapulam ko mo. Kasapol ka enjoy ko Di kita'y teenager, di kita'y agbasbasa pa lang di high school. Yung baka hangka pakit makasapulan. Baka apagreglag at adan na pasamak na. May kamanuwak lalaki ti biyag mo. May kalima. Diyos ko. May kalima?
Yung sikat kalalaingan. Baka ko naman di kita duma. Sikat kalalaingan ko na. Amay, hindi na kayatan. Kamurat sana ka, Virgin. Saman. Pengaruod bakan. Bangat tuloy mo tuminom. Agpasaklot ang arken ka. Ngawan lawo. Awan ti arwa. Awan ti bakawas. Lawo-lawo. La, umay ka rin sikat pulutan. Alaman naman ti pulutan. Di mo sa amot mangan. Kinuna naman ang naming. Kahit napanin ti sangwanak. Alpasang napan na sinindyan ti silaw. Kinagsalamat ng ngawan to karna. Wow. Napintas mo kiti pamagina amano. Sakit umasidig nga isidig na tikwana. Mismo itirupak manong naming kayang nang mabangsitan ka. Naimas tiga. Pulutan mo. Libre pulutan. Yun ang gusto pa na minsan manon nami kalpasan na rumwartan ko na. Kung nakamamalaw na overnight, ibabawi ko. Kahit kung nakawit. Kahit nung asawa naman to kayaten. Nagdata. Jack tula mo. No kahit ko pa yun sa akin. Kapunta sana ka virgin, ngasta? Makasapor ka tupid virgin, wait. Pag pinustahan ta. Ngam talaga nga virgin sa pulang. Kahit no saan ako nakayat, di hanggang ta nakayat. Salamat na lang. Iti manulay ang gambo, aldaw nga inayat na. Okay lang. Hanggang nga napuntong palagayat mo, Albert. Kung alam napudno ka, agpapada kay aming nga lalaki. Paanong nami iti Lunes, iti opisina, dinamag adagos kaniya, dinamag adagos ni Danny, manong nami na kumusta ti date ko. Ito na palabas nga rabi iti Friday. Kita malaman na kita kami, manong nami, mawalimot kiti tagtinawag, ng dinakpit tinawtawagan. O, kumusta? Kumpadre, kumusta? Ha? Di mo na ipasnig ti trabaho. Yan tayo nga kita umat ti maganat. Sa mesa umat ni boss. Relax tayo tawad ni boss. Agaya ayom jay pusa noon jay ba? Oo. Baliktad. Gaya ayom jay ba noon pusa ko naman. Ayun na. Ano kumusta? Idimid lang rabi. Rabi ti Friday nga. Inchi na kisuna. Tabay mat. Naglapsat. 23 years old. Kaububigan na. Saan nga virgin eh? Siyak ka no ti may kalima. Opo, 20 years old, may kalima ka. Baka dapat pinagsusukot na. Yaman na mo. Kaaromat din. 23 years old ka babae, may kalima ka, nga lalaki di biyag na. Sumatin mag-ana eh. Talaga tao mabalin, ano talaga mo kayat? Sige, ituloy mo nga at agsapul. Wanted virgin. Napukaw nga rodan ti komunikasyon mi manong name ni Susan kat napalabas pati aldaw lawas bulan. Adumat kiti mabaylat tamat kasi sirpatek nga kurso na daag iti may isa nga mali manong name panagkapok ti bisina dumagasak man iti mulko na. Irita adamasabat ko nga babae manong name nga kasla nakasulkan dagiti duwabo kel ti mata. Wow. Nagpintas ka babae. Di ba kabuklan ti rupa naman ng nemi tinakaisentruan ti ba nagkita. Kabayatan nga mas asidegak kat mas asidegmat isuna tagsabat kami nga ron. Adadamat nga makitak nga rumimrimat dagiti matana ti pingping na ti agong na dagiti bibig na ti ngipen na gabot isom nga magmag na.
Edi asiday ka kun manong nemi hay kinanak nga medyo inserra ti imak edi sangwana na tapno og sardeg. Um, Hi. Sorry ano, binasardeng ka. Okay lang. Siyak ni Albert. Siyak man ni Lily. Injayak ti dakulap ko manong nemi kat nagraip dagiti dakulap mi. Nasaraka kon ti babae ko nat. Daytoyen. Isupalaing manong nemi tinakariknak tinisang sangayan. Adu matin di babae ti biyag ko manong nemi nga awan ti kasto nga mariknak. Iti mariknak kani Lily. No muna ta sa ngagsina ti panang pereng ko kayong kuhanak at perengenak met. No muna ta di may malagip nga agin nibet iti panag-raip dagiti dakulap mi. Bungarbaran dakulap na nga burumbarang mo dakulap ko manong nemi. Nasaraka kon ti babae ko na. Iri pagamo manong nemi ta dagtimek iti sirok dagiti imami. May isa nga ubing. At dagayam kaduang ubing. Oo, nadakaduhag. Ni Dayan. Hi. Say hi to Tito Albert, anak. Hey, hey Tito. Hindi ambok katawang kaduan. Ambok kita may saka. Kaya daman kaduan dakib kibinek. Di mo nakita ang dakib kibinek. At kikinibin kami kinidayan. Ito kami nakita ka. Nangkubat ka ning pababa. Di ba nakita ka? Ti met lantan pakabuklam. Ti rupam. Ti barukong mo. Diyak mat kinita rin saka mo. So nga saan ko nga nakita ta. Kaduam. Anak mo? Uwen, anak ko. Hi, Dayan. You're so beautiful and cute. Thank you, Tito. Thank you, Tito. Sige. Nagmerienda kayo. Siguradong nagmerienda kayo. Gabatani. Para malambitin. Bisa kayo kumangin amok. Di yung kayatin. Gabata. Hanyon tumaimas ang timangan. Di ba? Okay, ganun. Sige. Bye. Opo, na yun nga pa nakadismaya, mano. Kunaklan na ison. Ang adamad gaya man anak na. Nga na Jack Mariro kit 3 to 4 years old. Tila masarsarakan, gano'n na. Ito sumagpetak dito ibalay, manong name dagos nga arak, napang ko inala, iti pagiduldulinak sa kulinokatan. Itatang nga dagos manong name tinang dilaw kanya. Ay, itapamat lang manan nga malagip mo ti agmanglukat ka iti at istak mo nga arak. Apay at tapasken. Awantang. Wala ta, no awan ti pasken, sa nga makuti dagita nga arak nga iti bapa nakabar na ito nga balay. Ita kita nang lukat ka. Hard pa ita. Napya kumamat ano na tayo red wine. Dati-dati nga red wine lukluk tam. Kahit ko namin ti hard. Alagat magalak mamat nga rin ti basok ta. Tulungan ka man nga rin guminom. Magagatak mamat guminom barang. Inramida na kami ni nanang manong nemi ti pulutan. Taltalo kami langin nga kakabalay kadananang kinitatang. Tanag-aasawan nagdi talo nga kapsat kong inauna. Ide pa ilang nga gumanat datatang kininanang manong nemi nga mga sangpetak kumamat kanon ti asawak. Mailiw damaten nga ada apu ko da kanya. Ada matapu ko da siyempre di kiti kakapsat ko nga adayo damat. Siyak lang tinaidan nakatakwada manong. No manen sa lutso din ni tatang, no anya trason, no apay nga jakpilangan agasawa. Iso nga nasa lutsod naman na itang nagsango kam nga minom. Nakatalon nga nagtimaog.
nalabas ito ni tatang. Ang, di kayo naruang mo inom. Kaya na, nakalablabasit kayo. Di nakpakadanagan. Dak mo dito'y balay, naku, may problema. No, dak ko man dyan itirawar aga, makiin-inom agad so. Madak mo dito'y balay, kung pakadanagan ba yan. Yung tiba kasdawa kami. Pangaging gana ita, Albert. Kaya di kami talaga-sawa, bro. Nagragsak ko man ito, no, adaret, kinamatin, nagsisintil, nga, apo ko may kininanang mo. Diyak makasapol, kayat ko nga sawain dat. Ay, managpili ka tumad ngamin, tuno ka makapili ka ti Durge. Sapsapo lang ti Virgin. Sapo yan. Virgin. No, hindi so. Itang haron. Ultimong high school student, kasanta pa yun nga Virgin. Puero de los Buenos. No, pa yun naman digit na bakitanin nga Virgin. Kaya't mga natin bakit kabalasang nga sigurado nga Virgin. Nabartek kayo, nga maturog kayo. Pa ko mapaturugan ako, halak pa na Bartek. Sao kayo nga sao. Makapugpugso kayo ba? Ay, kahit pasensya ka na mapugpugsuhan ka. Ay, sino kami tinaodi nga nobi maya? Susansat nagan na. Owen, ewan kayo. Awanin na, kalpasan nga natuktalang, kasamat kayo mga Virgin. Check gayon di may kalima. Pumatin. Muna taon na. 23. Kacheck di may kalima. Apo. Nakarong-arong na kasi tayo. 23 di. Kaya po saan na amok itay tang? Nga iso talaga ti kursonadak. Iso pa lang di babae nga nakariknak tinang sangayan nga rikna. Iso daytoin ko na. Ken? Ay, at damad gaya may upat titawan ng anak na. Ano? Iso sapoy. Di naman nga sa nga virgin na dyan, dan rimuar gobeng. Baka ang pakit iso nga, iso lang anak na, baka talut anak nan. Yung tsak malipatan eh. Iso tim, kasla na ipinta ni timoging ko, tiba kabuklan tilang anak. Lili tinagan na. Tsak samot malipatan na dyan nga babae. Una saan kumang nga virgin, dumalasang pa lang kuma. Ang madamat ang asawa na. Pag ko lang nga sa asawa na, kaya anak na. Amin nga anak na, ada asawa na. Dumating kita ada sa anak na nga asawa na, loko. Umit ka diya. Mapay nga supay lang mo. Nakapili-pili ak. Dejet kumapay lang ada anak na mo. Pagpakawan. Nga kita anak ko na ore, anyati ka sa saad, no, isot kang ka na ikari, awan maramid mo, Albert. Diba, naglaklaki ka balo, sobrang pa nagpilin. Yung tsak malipatan na dyan nga lili. Magitak tupeng nga tatatang. Kaya di na magmukumano, taga ano. Una yun na alam ko, cellphone number na. Awan, nalipatak mo ito. Awan na kumat pambarak. Ito nakita nga, danak na nakita. Hanak ko ng interesado, babayo ko na ako na. Isa't nagbaling nga problema uri adak to bisi naman banag nga namuan ni Dani nga kaopisina ken kumpadre. Ay, napapaspasama kaya kang ka kumpadre Albert. At na babae nga nakarik na ako ni ti ayat. Kaya't mo sawan di kita nagbaling nga nobya awan ti ayat na nariknam. Panagad-mahir lang eh. Yung sa bali natin yung marikiriknak yung kuwana. Sino? Lili. Ket? Di makadagas partner. At damat ang anak na. Anya? Ikita ka orin no, at anak no, ako pa asawa na. Tsaka mo. Kaya na orin no, ako pa asawa na. Kaya mo sa wen, dato nga di mo kinayat na virgin nga awan anak na, takit din ta. At anak na, so kayat mo. Dus-dusain na kansama din na po Diyos kapatid ka makina man nagpilim si Albert. Partner,
Tsaka matin, may wagsik na niya kang babae. Ano nga taramid? Tanya nga kayat mo. Kahit ko makita manin. Kahit ko nga, itultuloy tiniknak. Nga gayat ka kayang kuwana, nga daanin ti anak, nga daan pa yun ti asawa kas pagarigan. Tsaka mo. Ay, paunay. Nakalagbag tita. Paunay ka na, Albert. Nakagwapo ka, dumangop opisina ka, problema ka din ka naging babae. Makabulan, 2 bulan, kang kanayon ko manong naming nga mapanrantra na entikas di nga oras barbarin ko nakno makitak man ni sunay timol. 3 bulan, 4 nga bulan, 5, 6. Ito namin sa nagundahoy manong naming nauyos nak ni Danny. Partner, kuyo ka naman. Pananta. Mabalin ako na dito may sakadagiti kumadrek. Kumadrem. Berdire anak na. Ngayon sa ang isot anak ko tibunyag Di man masango ni kumadrem gabutan tagtagib yan. Kitita kahit mo talaga. Ngayon mo minom ka Akit no kursonadak di arak do minumak. Di arak kursunada mo na di pulutan. Tabay. Igid na tibaybay. Igid tibaybay. Hoy, kursunada ka na patawan nga laki. Ano nagdiferensya na giti laki. Ay, ado partner. Naduma ti klase ka na. Laki, ado naangsag nga laki. Patawan nga laki first class no ko Lalo na parang nga kay sanga tapaw. Presko ka Sige, hindi ka rin. Si mabat nga dagos ti kumpadre naman ang name niya maamuna. Kadagos nga inawis na ti bandana ti amyanan ti balay. At adwa nga lalaki man ang name nga padamamit nga disente nga danon bisya. Kumpadre, di kita met ko kumpadre tayo. Ni kumpadre Adani kay kumpadre Albert. Ako opisinanda. Ngayon, oret hangkapay nakadaw. Nakadaw rin. Dito ko nakapulutan. Dito patawan nga laki, padre. Iso ti paborito. Nangalak ti tito sa Kim Tibinito. Apo, nagimasan. Nagimas templa na. Malaksit ka dito manong name tinuno. Opo, dataman. Dato, ramana padre. Tinuno. Nanato Nagimas na bang ina? Ramana. Kimid. Sa mo isaw dito. Nanato Pating. Yo. Dagdagas latakyag gayo. Ya. Matuno. Nagimas. Di man tiyo agit mga antitao. Di kita talagang klase tiyo nga mga antitao. Ado man di kita klase tiyo, uno pating nga naimas. Lalo na ito dalang dangin. Ito ito ko namon, iwa-iwaan. Sa mo ibilang, palin dalang dangin na pindangin. Sa amon to ituno, uno iprito, namimas ni may tuno, opo nag-imas. Ito ay pagi kahit mo. Puno ka dodo. Hoy. Dito yung mga masarakan. Dito sa mga masasarakan dito. Awa magatang mo dito. Tiyanda nakakastoy. Manong name adamat grupo dagiti babae. Madamadamat ngumin-inom nga pupulutan. Idi malasin ko manong name tibay sa kanakwada. Kinidag ko ni Danny. Partner. Isuday si kung kunak ni. Itsaka. Najay atitog tibok na. Iso lang matandagtog tibok na, di ba? Isuday si nilili. Baka ingas mo na, kang ingas na lang. Isuday siya, ayan nangorti anak na. Kape patsim ngort ko may mat. Basta, baka dadagay ito yan nagidubing. Iso talaga, partner. Apa dad to
Baka am mo ni kumpadre nga Densyo. Paya-paya man. Nililiw ng Densyo. Ni Densyo. Pinayapayan naman nung name kinamastak. Para apay. Asin na rin jay. Dito tubok na. Ni kumadre Lili. Kumadre? Di kumadre kamet. Na? Sa marit ang kumadre ami. Amo ko tsak si Mungmat. Inanak mo ti bunyag ni Dayan nga anak na. Dayan nga anak na. Kawan. Di ka sa pagkumadre dyan. Naman mo kini ni Lili. Ti may isang Jemol. 6 months ago. Nagkuyog din nga gina. At niya mamuna, anak ko kunana. Excuse me, kumadre adamang paypaya kanyak. Mabit lang. Kung nakatupay ngamin nga anak na. Anak na iti ko na kumakamata. Kung padrang na Densyo, hamada, di ba? Natuloy ba nag-istorya na? Nakita na kan. Ingat nga ito natin ima na. Ingat ito natin ima ma. Hi. Mapili-pili takman ng naming ng yato nga ito tima. Timak na rin yung masidek. Hi. Albert. Malasin na pa lang. Okay. Sika ano hanggang makalasing kanya. Ama, nalasing kasi ko titay. Ano takad to eh? Ni Danny. Kaopisina. Kumpatara da ni Densyo. Anak na't bunyag na to'y hangisot anak ko ti bunyag. Jakabsat na na nag-birthday ti anak ko ti bunyag. Ay, wawan. Kasi kapit da ka to'y. Kumpatara man ti kumpatara Densyo. Ni kumpatara Densyo, inanak na ni Dayan nga anak mo. Tsak man mo, no, ninong ni Dayan ni Densyo. Abi di mamo. Siga man pa lang ti ina. Nga di mo na sinudag itahin ng anak ti bunyag ti anak mo. Ang kuintukot ni Dayan kada di balay kaduhan na ti amana awan di amana ada di abroad kista. Okay, sige Albert, I'm Lily. Mama, ti cellphone number mo? Kahit mo alaan? Uwin, ano mo ba rin? Kahit mamag ti address mo? Uminak pa siya rin? Kaya Win, orita, adamad di abroad ti ama ni Dayan. Loko ka. Sige, ito ko kaya ti cellphone number ko. Okay, ipunbok mo nga rin din Ili makapanawen manong nami naka-adalim ti panagtaog ko. Nasubraham ti nagtimaog ko pad. Inrantak si ka. Kahit ko't mawartik. Tapay man. Ano kasta? Adda dyan abroad ti ama ni Dayan. Kahit nga sawen, nga ni Lili, mailiw, di ba? Taapay, katwan, dyan asawa na, kat adda dyan abroad. Nangigmumat, nga na dyan ama ni Dayan, kat adda dyan abroad ko na. Kat, anong karon? Or ito na alak ti cellphone number na. Bayaman. Tapay. Aramay. Mayat laki iso na sika. Mawaw iso na. Babaik iso na. Awanin manong name ni Lili idagawid kami. Yung saan latadad na saan nga may kat iti lagip ko iso naman. Kasla ko yung imaginin nga maarakop ko iso na. Maagkat. Mailiw laki iso na. Mawaw. Kahit kaputa mawaw. Nakasagana ka mang painom kan ko.
Kabigatan na manon na may indayal ko ti numero na. Si Bangbat. Hello? Lily? Di Albert dito. Ay, Albert! Kung ang lalo nito malim ka pala tumawag. Kahit mo tawagan ka no malim. Kahit mo? Kahit ko awisan ka nito malim. A dinner date. Yes. Kadwag ni Dayan. Hana. Abi ko makadwam. Baka sumurot to. Katibati Adun to sa bali agundaw nga kadwata. Tinto aldaw nga ayabang ka. Isun kada nang no tirabi agit na di masapo na maturog so na. O sige. Inutoy anang oras. Mailiw iti asawa na ko nagtumay. Api ko masaludsudan nga nagustuhan ko na asikod. Bayaman. Siya iti agbalin nga arbis nga mga iti iliw mo, Lili. Napagamti may isang restaurant, nag-dinner kami, manunay kat madlaw ko nga talaga nga maya. Iminom kami pa'y mano. Kaya mga talaga tuminom Mayat, naglalalo no, maay mastit pulutan. Kasi lady, nagpa-birthday ni Densyo. Ay mas pulutan iti, di ba? Uminom to ba yung ganon? And then, kalpasan na papananta. Sika Kaya't mo? Ipagtailiw mo. Ipamtiliw ko. Ami ko mamailiw man posible Mano ko man nga tawen. Nga adda, ija abroad ti ama ni Dayan. Ti ama ni Dayan, abroad. Kaya, agupat to nga tawan. Dadan nga gawin. Kadi, Ano, name iti rumor kami, iti restaurant, naglugan kami ni Kotsek, manong name, at damat asideg nga hotel, biglang liko ko na, napaandaan. Iti taliyawak manong name nakigtut. Iti sardeng kun manong name di kotset at da kami ti unag ti compound ti hotel. Inlokat ko ti ridaw, ti batog na nga ridaw. Let's go. Albert, come on. Alan. 3 hours na lang. Short time lang. Si Morot. Kamagsala pa nagkadkad na. Ito nakabahay na ako manong name tinurong min ti kwarto. Iliadda kami ti kwarto. Nakalukat. Kabuta. Kared-ready lang manong name sumrektan. Simrek kami inrekep kon ngayon black tiri daw sa ako inarakop so na mabit lang, excuse me, kapit lang. Apay, inaramnak ka din? Tapos kang gadi pa lang arman ka. Apay ko mga arman ka. Kaya nangarod. Katsimurot kang tanya. Nabalasan ka kumaakit, arman ka. Namantaan ka matante anak. Nga, nandan na gawit ti asawam. Sinakunakan ka. Nga niya. Di ba anak mo ni Dayan? Anak ko, anak. Oresan ko nga anak. Saan mo nga anak ni Dayan? Saan? Ngayon bilang ko lang anak. Kabayatan nga awan ti amana. Kaanakak ni Dayan. Kapsat ko ti amana. Kitina na nga ron. Dua pa lang titawan ni Dayan. Hindi mo uli Latina. Kamu manasawa kon? Inawis na. Ditoy.
Dati pa nagipangarup mo kit mailiwak. Kabutawan, nabayagan nga awan ti asawak. Ganun ba? Babayan na. Sorry. Sorry. Lily. Ti amok kit. Hindi amok mo ni Dayan. Anak ko kunam kit. Ti amok kit talaga nga anak mo. Nga daan kan ti asawa. Nangaroon di mamok nga. Ada jay anak ama ni Dayan jay abroad. Ti amok kit. Asawam jay ama ni Dayan nga nag-abroad ti asawam. Ti amok kit mailiw ka kaputa nabayagan nga awan ti asawam. Mananggundaway ka matgayam nga tao. I'm sorry. Ore nakastriktan dito eh. Rumuhara ko. Hey, mabit lang. Mabit lang. I'm sorry. Kahit ko dumawat di ba makawan mo. Sorry ha. Amom di, damo ka makita. Nagayata kon ken ka. Oret may kadwa gundaway. Kinawari ita. I love you. Ore nga ti pamatik at adan asawam. I love you. Nang runa, itata, namuhak. Ngawang pe gahim asawam. Ngawang pe anak mo. Nga, awang ka di ba tinagbaling ang boyfriend mo? Awan pa eh. You mean, virgin ka? Awang pa nagbaling ang nobyok. Kinuorig at ada na baling ang nobyok na awang pa asawak. Talaga ang virgina. Tas akong tulay pa iti amin ko ti lalaki no asawa kon. Isunuan niya man tirandam. No way. Abing archimurd ka kanya. Tapno makasarita ka nga na siya at nasa nga tirawat pagsaritaan ta. Sa anak akas iti pa nang ipagarap mo. Gusto lang mabalik ka di? Albert? Rumartan? Kat no dinak itulod, mangalaklatan di pagluhanak. Kat agawid akon. Di kan tun kayat paya makasalita. Manong name nagkalugang kami matlay. Kat kaputa nagkalugang kami naamuak no sa dinno ti balayda. Ditoy akon. Lily? Oh. Sorry ha. Okay lang. Mapakawan ka. Saan kong tunulitan? Talagang sa muton nga maulit. Kaputa sa anak to nang makita pa. Umekan to pa siya rin. Tapnon niya. Basta umekan to pa siya rin. Saan kang tumad nga sangsangwen. Iti opisina manong nemi, idi maamuan ni Dani ti amin kastaon ni katawan. Na wow, mali ka. Wala nga nakalawlaw kami ti parang ibagahan ng anak ko kunan. Ganito na dumandagidag ko ng anak ko kunan na oray no saan. At kaanakan na, aywan na. Kasi ulilan ti ila. Di imbilang nan nga anak. Kada diyang matngobing, imbilang na matan nga ina. Di antina. Nga kamsat ni papang na. Sana imbaga edi nga. Ada jay abroad, jay ama ni Dayan. Gatuin. Ada jay abroad, jay ama ni Dayan. Kung ang papeso man. Di naman imbaga. Ada jay abroad, jay asawak nga ama ni Dayan. Hanamat imbaga, di ba? Virgin pa lang iso ng partner. Sigurado ka. Awang pinagbaling nga nobyok ko na. Di virgin? Tinakanumat kayat nga sangono yung nakpasyaran. Di ba dasam na ta? Nakasarak kan di virgin partner. Anusam. Gabot ha. Pagrigatam ti amin. Di kita nagbaling nga nobyam. Nakalaklakam nga inalaida, di ba? Nakalaklakam nga ron. Di ba dasam ti makatawan nga aguray? Makatawan?
Nagbayagan ka tuwan. Nung makaanos ka, di makapatang ka malit virgin. Pinasya ko manong name ni Lily. Ni Dayan, manong name tinang ilokatiri daw. Hay! Tito? What? Hi, Dayan. I'm Tito Albert. Malakip ko Umimba siya rin ni Mami. Ape Mami, tawag mo king kuwana. Uwin, kaputa, isot na putak ng maming ko. Diya, pipuot ko, di maulila aktina. Ngem, antikiso na, kapsat ni dadin ko, ngem, Mami, tawag ko king kuwana. No, makiamamu ka na kami. Anak ko na kanya. Kasi lang baga anak yung kayo di. Ngam naamom ka din dito, nasa anak nga anak ni Mami. Namuha ko, hindi ko kapasyarig suna. Sumalpot dumnanong ka dito. Sino kadwayo? Ni Lolo. Ti amada ni Daddy. Medyo lang baldado ni Lolo. Naka-wheelchair. Sino may kadwayo? Dati may isang kadwami nga para estimer mi. Katulong mi. Mga opisina ni Mami. Mga opisina. Kuyog kam no ko nga rumwar, mapanang itulod di eskwela, sa naktudagasan mo itlahin no agawit di suna. Mabitla nga, agtugtugak iti silid ni Mami. Sinangunak matlaing manong name ni Lily. Dito'y kong indaton ko ti panagayat ken kuwan. Ay etem, tadaanin ti asawa, tadaanin ti anak. Awan. Kasi jet pa nang ipagarup ko, hindi. At iba naging barup mo kat mailiwa. Iso nga, in-date na. Babaiyan na. Sorry na. Amo ka, di kasi katinabay ko ng sapsapulen. Dikasken ka. Dikaskan niya. Di aganos ka. No makauray ka. Kinuna naman nung nagan-ano sa road kat studio ko na ni paring Danny nga makatawid. Sakbay nga naklon ni Lily ti panagayat ko. Nagrigatak manong name nga nakaamam mo ken napasungbat. Nakapasungbat itinagbalin nga asawa. Tada kami manong name ken ni Lily ti nagasawa nga idi malpas ti kalaysa ditoy ko na paneknekan. Nga nagbalegi ak manong name. Anang sapul ti may sang virgin na kas kinilili. Tayo di mapaneknekak manong name, yesak na yes. Nadan kami ti doa nga anak manong name, kinilili, ininto ti Dayan, kadbaremi pailaeng, tanda pailang ti ama na manong name, jabrod, nagsubli-subli. Diyan mo, dan sa amin karelasyon na jabrod manong. Awan problema at abalo isuna. Nakasano, ti ba nang ibilang, ni Lily kinidayan nga anak na tawang nga ron ti inanan siya iti kasukat met ti ama ni Dayan iti kadna di ama na ti abroad. So imbes kuma nga tito ti awag na kanya daddy. Balik as talo manong name di kita anak mi kini Lily ni Dayan ni Albert Jr. kastamatan kini Jenny. Ito nga ron ti makasalitak manong name kanagyaman naklaunay iti anos mo nga nang ibasa kalpasan nga nakinda patulod ken ka ti Italiana nga may basa ko mga iti programang itikal man laing. Agamanak, kat sabi ko mata nakaibati ak mariti adal ken napagsalmingan ti biyag kadagitay dumngeg nang runa kadagitay agsapsapul iti virgin nga asawa. Tuoy nga dagyaman nga pagaya mo, Albert. Thank you man ken ka Albert, iti nga pa nag surat. Thank you.